Ah, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel mga katrops, ay mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutan mag-like, share, comment at pindutin yung button bell para always kang updated sa parating kong update. Muna yung mga katrops among ibagya kahoy mga may kahoy para amo ang kuanon bugaon tag 20 agbangan mga katrops. Kabas day pa agabas what's up mga katrops, mga may kahoy ron kaya mong magkakon. Tapo kayo mga katrops nagdaan. Ha? Oh my God! Wow! Dapat kagdaan mga katrops kay gikan gauwan. Medyo kitak siya. Lapok-lapok. Dari may mga katrops. Kaning yuta mga katrops. Yuta na sa kong lula. Ano may mga kahoy para isaka naman dito. Sa ibabaw. Isaka naman dito sa mua. Kaya atar may mabuga mga katrops kaya na may uwan, kaya may mabuga sa ubos. Kaya may mabuga sa ubos mga katrops. Akong kauban karon, ako ang papa mga katrops. So magbuga meron. Hindi CS mga katrops. Bila ako ha. Sobra kadako ning kawya mga katrops. Persang bugata. So kanay mga katrops. Amo ning bugaon. Kay nay mo palit og kanang sugnod. So tag 20 agbangan mga katrops. Kara bangan sa kahoy tag 20. So nini-order na mo po kabangan. Isa ka na naman ito sa babaw mga katrops.
medyo hangat-hangat kay karon pa ko kabalik ko ganang asnat og mga kahoy mga trops. Dahil usari mga katrops nadana ho dako dun sa mga trops. So ako na doon ito pasaka babaw kaya ito may sa mga mag sibak ng kahoy sa Tagalog pa mga trops, mag bugha o kahoy mga trops. Ngayon din sa bukid mga trops kung kay trabaho manunom ka kung mga kamuting kahoy bisag unsa mga katrops, manunom ka mga saging para inig puhon na kay sana nga na mga katrops na kay makuha yung kapuhon dito mga katrops. So wakay nga na wapaka nanom ka so uban makalingaw muna mamugha ka kahoy para na mo order na mo ibaligya mo kani siya bugaon kay sugnod gimiton ninja karon mga trops karong Sabado kay kalag-kalag man diri ka mo kay kung kalag-kalag kay mag-ihaw bitag baboy mo na isugnod siya kung kamera ka pa mo ihaw mga trops. Gikan ko dito sa ubos mga trops, gikan ko dito sa ubos kung nagipasaka ng anak ko sa mga cellphone mga trops, ng anak ko sabi ko ga record terus putan abot na dari sa ubos mga trops mo di ga record gagwago mga anak sa kong cellphone nag-asnat kong kahoy. Nga dyan ini mga trops basta naka sa bukid nga dyan kinabuhi ng mga trops basta mag-umar ka mga trops. Bali mga trops dami sa kuhan among abaol sa kong lula mga trops. So diri may minanghog kahoy mga trops para amuang mugaon. Tapos papalit to na mutol. So ako nga tuon mga katrops kaya hindi anam na paghakot. So bali mga katrops nakaton na pag-usa dito kung ibalik na pag-duhog dari kaya ako kung ano mo na maghakot mga katrops. Oh! Nasa baba ora gibutang na ba di naman maarsnat na ho. Bukat naman kaso. Morning mga katrops. Welcome ulit sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel mga katrops ay mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutan mag-like, share, comment at pindutin yung button bell para always kang updated sa paparating kong mga videos mga katrops. So bali mga katrops, ngayon mga katrops gahakot di kahoy kaya mo ang bughaon kitabangan ako sa papa huwag bugha kahoy kay patog bugas hangat ka sa mga katrops. Let's go. Kumusta kayo mga trops? Doon na kakahoy ang nandama ka trops kadtuog ka rin. Pero madlaw mga trops ako sa papagitabangan ug magbugag kahoy para ipato bugas.
Ngayon yung mga katrops, mga baging exercise mga katrops daw. Labaw pa sa exercise mga katrops. Sorry, it's DJ.